Previously on Heart World. Ganti-gantihan na to! Simpleng bagay lang hinihingi ko sa'yo! It's me against the Philippines! Bienvenue! Welcome to my apartment in Paris! Pag sinabing Team Heart, ang ibig sabihin nun, pamilya. Walang matitinag, walang mga iiwan. Tonight, get to know my family in our complicated, fast track, and of course, happy life dito sa Heart World. Tonight on Heart World. CR ako. Sige na, punta ka na. Hindi ako lang tatiisin mo. Dear? Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya. Saan si Cheese? You cannot trust anybody. Only yourself. Only yourself, and you just chose me. Bastos talaga. And I never do that sa mga tao. And that's not my personality. Who am I to be maldita? I really felt like maybe to a point na minsan hanggang ngayon hindi ko pa rin ma-forgive yung sarili ko kasi at the end of the day, kahit sila yung mga kasama ko noon, ako pa rin ang gumawa. New York Fashion Week. Special to para sa akin kasi hindi lagi ako pumupunta sa New York. Everything she needs when she travels, she just gets everything from here, and we just put it on all together for the whole look to come alive. I'm gonna see you in Fashion Week. We have so much more to give, so I'll see you there. Saya, we are near the airport. Ibababa lang natin yung mga gamit. Tapos, push. Times Square. Babe, how do you feel? It's okay, that's normal. Cheese is joining me in New York for Fashion Week. There was not so much convincing to do because I think, with our new era, our new chapter, we really wanted to really support each other. Ako yung juror, siya yung may money. Basically, I just accompany her, try to put things in order, help her with some of the things that she needs to do to prepare for the things she needs to accomplish. And it's cheap labor. Kasi hindi ako binabayaran, so mas mura yan. In kind lang yan, in kind. You're gonna meet Arnold. I'm excited for you guys. Nandito na tayo. Hindi! Sabi kasi magkikita tayo ulit. Payat mo, Daddy. I love New York, pero I love it more dahil nandun yung kaibigan ko si Arnold. Kasi siya yung original Team Heart eh. Hi everyone, my name is Arnold Mendoza. I'm Heart's friend, good friend in the Philippines. Sobrang dami namin pinagsamahan. May iyakan, may tawanan, may tampuhan. Ang dami, sobrang dami. Para kaming naging magkapatid. Parang kailan lang nandito ka? Parang kailan lang ngayon, nandito na ulit. So are you ready? Well, Times Square? I was born ready, chat. Ano na? Diba? I know. Last minute tayo nakita din sa atin. All white people. This is it, that's it, this is it. 1712. Baka nga, doon nga. Tama siya. Smart talaga to eh. Yeah, so if you're ready to go. Okay, ito na. Ah! Exciting!
Sarap na feeling date na nag-walk, no? Ayan na! Welcome naman to New York, dear! Ano na? Nice to see you again. Nice to see you again. Hi, my name is Memay Francisco. One of the makeup artists of Heart Evangelista. Yun, nag-start kami sa movie ng Saucy Problems. Ay, maldita kami ng mga bata. Habang mini-makeupan ko nga, hindi ko siya kakausapin. May kausap akong iba. Tapos, minsan darating sa set, nagdadabugan na. Tatapon ko yung gamit ko. Tapos siya, ganun din siya. Okay, sige, work lang tayo. Tapos mamaya, dear, sorry. At the end of the day, we always say sorry. Pero mini-makeupan niya ako, pero naka-headset siya. Oo. May kausap siyang iba. Nandun siya, pero wala siya. Kasi nga magkaaway kami lagi. Pero, yun ang sukutan na hindi kami matitinag. Salad, anyone? Sige, ito na avocado na lang. Cheers! Cheers! Hey, Edward. How are you? Oh my God, are you so tired? Yeah. I've known about How's Edward everything? during the pandemic because I saw his videos on Instagram, and he would, he was very iconic with his slow motion and his 360s. In January, there was a season where I had to fly by myself. He actually helped us a lot because when Edward takes your photos or your videos, everybody follows. Sobrang sarap sa New York kasi malaya kaming nakakarampa. Oh wait, before we go back, can I just go to Dwayne Reed? I'll just get a bubot. I know you'll say yes. My God. Childhood. This is what I love to do. Should I or should I not? Should I or should I? Yes. Direk, halika na. Punta ka na dito. Oh my God, sugar-free. Direk, wait lang. Sabihin mo ulit, sabihin mo. Kailangan ko ibaba yung hair ko. Pusta. Direk, I hope to see you again. Sa pagrampa gaya ng iba dyan, minsan inaabutan din ako ng tawag ng kalikasan. Kaya ako. Sige, hindi ako ilang tatiisin mo. Dear? Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya. Saan si Cheese? Babe, we have to run. We have to run. I took some fiberness and the fibering of the vibration that's happening. You're not gonna be proud of that. It's too much. I'll see you guys tomorrow. Good morning, guys. Welcome to day one of Fashion Week. We are with Ver. Introduce yourself. Hi, I'm Ver. Hello there. We can go to Bergdorf first, which is at 11. No, I really need to refresh my shoes. Babe, the rubber shoes that I had, I'm specific with my rubber shoes because it has to have a height requirement. Na hindi ako natitipid, dapat bumili ako ng rubber shoes sa Singapore. Hindi ko ginawa. Yeah! Parang kape. Yeah, you can get one. Everybody uses everybody. Everybody uses everybody. This is You my use me, skin, I my use life. you. This Heart is not show Evangelista. brands, this is show business. Yes! Ito maganda. Yes. We have Scaparelli here. Ito, maganda to para sa mga nagpo-protein diet. Spatial. No, it's very spatial. You don't get it. Feeling ko sa cheese din i-activate yung isa kong card. Hindi pa naman yung laging nananalong card. Din i-activate siguro niya. Babe, never fail yung card kong yun. Wala akong ginagawa. Alam ko nang bini-activate. Hindi, loob ng Diyos yun. Wala akong ginagawa. Wala naman talaga. After ng mabilisang shopping, it's time for my fittings.
Thank you for having us. Just my husband and Hello. Carlo. meet you. Hello. Hi, Jen. I haven't been to New York in a long time. How do you find New York coming back? I love New York. I mean, it's a bit hectic for me, but I still love it. I know it's raining, but So my hair is We're really praying nice. tomorrow. I know, We're because it's praying, we're outdoor. beautiful. Beautiful. Wow, so easy. Wow. Voila. I told you that was fast. I'm sorry you waited even longer. Oh, it's fine. Alam mo, tingin ko talaga ito yung silbi ko sa bitan. Sorry, babe. Seating, so you know. So sorry. Dahil sa nawawalang powered back ni cheese. Arnold, paano magsalit ng bagbong yan? Pati mo makikita ito talaga. Ang fine buraran ni Arnold. Dito nga sa itim, wala dyan. Marunong ka pa sa akin. Di mo ba kinuha? Hindi. My God! Hinihiram mo nga eh. Kilala kasi kita eh. Thanks, babe. Napakaswerte. Napakasahal. Pa talaga. Hi guys, good morning. And today is our second day of Fashion Week. Today we are going to have our breakfast. We're gonna get ready for the show. We're gonna shoot a reel. We're just gonna do my hair, very shining moment. And then it's gonna be the Michael Kors show and I'm very excited. Welcome to the day. Let's get things started. Let's have our breakfast, sit down, have some coffee, and enjoy the show. Because it's a bit traffic, we decided to leave a bit earlier. We are off to Domino Park for the Michael Kors. Very, very excited. Actually, kung wala ka tayo ngayon, daway ko lang gagamitin ko dyan. Dahil tiyak titikit ka. Dinext ko lang si ano, sabi ko huwag ka nang magpakita. Diba? Hindi ka pumasa. Sa pag-zoom. Last bit. Tayo. Ako sa kanya mag-TNT na siya. Wala siya pa rin. Kahapon, magnanakaw kami doon. Pag wala ka talaga dahil, mabibenta ka. Card na paris na yun. Tapos sabihin mo kay Cor, gumawa na siya ng letter. Iwan sa card. Para kasi yun ang uso ngayon eh. Yung true letter lang talaga. Wala lang ano, tapos na kayo. So nice. I can wear it every day. See, I told you, I'm not just here to work. I'm here to live. I love it. Si Arnold, director ko siya dati sa Fashionistas by Heart. Doon nabuo ang grupo namin talaga. Dinite mo yung mga pictures natin nung ano, Fashionistas by Heart. So si Bakla, syempre, believe kami sa kanya kasi magaling siya talagang mag-spills, mag-intro. Si Albert, kasama pa. Oh my God! Oh my God, Albert, naalala mo ba yung spray net mo? Hi, my name is Albert Gurniawan, and I'm a makeup artist. I met Heart 2007 when I was still a tourist in the Philippines. Fan na fan ako kay Heart dati pa. When I first visit the Philippines kasi, so sabi ko sa mga Filipino friend ko, sana makita ko si Heart, sana makita ko si Heart. One evening, nagdi-dinner lang kami sa Greenbelt. Tapos dumaan siya. Again, I always believe, if you want to achieve on something, put your eyes on the prize and then try to say it loud. So I keep on saying it to my friends. I will do Heart's makeup. I will do Heart's makeup until it happened. Fast forward, Fashionistas. And then, nagulat lang ako kasi
Kasi I mentioned that I was Indonesian, I was a tourist, and then naalala niya pa rin kung anong specific restaurant. Parang dinidream mo lang na isang tao na imi-meet mo lang sana hanggang na-meet mo, tapos i-dream mo ulit na you want to work with them, and nagyari na. Si Albert, same. Over a decade na rin si Albert. Yun yung barkada namin, nila Irene, nila Arnold. And nag-umpisa din sa akin si Albert na mag-makeup. Meet ulit kami, parang magkaibigan lang siya. Super simple, pumasok sa studio, and then she was like talking to everyone. I mean, like, she did not let anybody feel that she's the star, and then you are working for productions, you're a makeup artist, or walang ganun sa kanya. Mahirap kasi magkaroon ng kaibigan sa industriyang to kasi kahit mahal niyo yung isa't isa, minsan especially sa show business, hindi mo may iwasan na makumpara kayo sa isa't isa. So usually, ang mga naging barkada ko talaga, yung mga behind the scenes. Because still, same industry, different careers. Una sabi ko sa mga kasamahan ko, basta walang magpapaupo dyan sa artista na yan, mga artista na yan. Pagtas ng okay, pack up. Mga siguro mga pangalawang episode pa lang, nagyaya na si Bakla sa bahay. Pero ina-eme pa rin nila ako. Pero eme pa rin kami sa kanya. Chance, Hanggang one time, si Bakla, late. Naman ka na. Kasi gumili. Pag-inuman. May nagsuka. Sumasakit yung tiyan. Sumasakit ang tiyan. Kala na rin ina-eme. Sabi ko mga bakla, kaya naman dyan, artista yan. Diyos ko, maning-mani sa kanya umarte. Inaiyak na sa, so na-pack up yung show. The following day, bakla na sa hospital. Kaya pumutok ang appendix. Totoo pala. Ayaw nila akong ayaw nila akong paniwalaan. Sakit talaga ang susubuka ko. Hindi pa rin. Na-realize namin na hindi naman tapal tayo pinag-chemistry pa ba? Totoong masakit. Hanggang nagtuloy yung friendship. Parang every Tuesday, meron kaming Tuesday group ng araw. Kamatis group kami. Parang every Tuesday, nagdi-dinner kami sa bahay niya sa Makati. Pero in short, pinadaanan ko na nila ako dun sa moment na. Oo, nakapasa siya. Pumasa siya. Eh si Arnold, matapang pa naman yun. Talaga pag manginginig ka, di ba? And talagang ako, I'm so comfortable with Arnold that he knows everything about me. Yung mga hindi nga alam ng asawa ko, alam niya eh. Diba? So talagang yung comfort namin sa isa't isa, pag sinabi niyang mali ka, pag sinabi niyang very good ka, para ko na siyang nanay-nanayan, maniniwala ka talaga. You cannot trust anybody. Only yourself. Only yourself and just show me. Especially when they want more. You can't be everybody's cup of tea. Kahit na ano pang gawin mo, magtatambling ka, meron pa rin na hindi mo ayaw sa'yo. Ano lang, simple lang. Kung kanino ka nagsimula, kung paano ka nagkaroon ng pangalan, bigyan mo naman ng di ba? So if kunwari they want to do other clients, wala nang problema. Tell me naman because when ako bawal, kayo pwede. Bawal lang mag-react. May nabasa akong quote, "To be trusted is a greater compliment than to be loved." Pero paano kung yung pinagkakatiwalaan mo at minahal mo, sila din ang mananakit sa'yo? Wala nang problema. Tell me naman because when ako bawal, kayo pwede. Bawal lang mag-react. Bastos talaga. Dahil naging kayo, influencer dahil kay Heart. Kung may bakla kayo, magre-resign kayo, sulat, kakapal naman ang mukha nyo. Pwede mo naman kausapin yung tao. Magagawa ba siya kung gusto niyo na siyang iwan? Pero sana namili kayo ng maayos na paraan. True. Hindi yung yun naman yung tao. Dinala kayo sa bansang hindi nyo kayang puntahan. Libre. Tapos gusto nyo maglamyerda. Dahil trabaho muna. Pwede naman din yung gano'n. Pero kaya kayo nakilala dahil kay Heart. Tandaan nyo yan. Hindi kayo makikilala kung hindi si Heart yung nayusan nyo, pinaganda nyo. At sa totoo lang, hindi nyo naman kailangan pagandahin si Bakla kahit lagyan mo ang putik yan sa mukha. It's not even about kung sino yung kaya. Magaling ang isang tao pag pangit, pinaganda. Pero yung maganda na... Si Arnold, ever since before, very protective yun sa akin. Kasi tanga talaga ako pagdating sa Meron akong savior syndrome. Kahit sino pwede tumira sa bahay ko. Kahit sino, pakitaan mo lang ako ng honesty mo, magtitiwala talaga ako. At mas higit pa doon yung ibabalik ko sa'yo. Lagi siyang very wary or very protective over me. Tapos there was a time na medyo naiinis na siya sa akin. Kasi syempre,
kung sino talaga yung kasama ko ngayon, syempre parang hindi mo kilala to. Parang ganyan. I know you love me, pero parang magulang, minsan, rebelde ka na hindi paglalaban mo. Yung mga times na nag-umpisa kami, he had me at my worst. Nanahig yung love Ang kapal namin. ng mukha nyo, na kinikwentuhan kayo ni Heart ng mga nararamdaman niya kasi kala niya mga totoo kayong kaibigan pero ginawa niyong alasyon. Kasi So, hindi kayo ng kaibigan. Ang kaibigan, kahit alam mo yung pero pag nagkagalit kayo, hindi mo ilalabas yun kasi magkaibigan kayo. But you Dati know- kayong may pinagsamahan. Alam nila takot ako, pero hindi nila akalain kasi na okay lang sa asawa ko na hindi ako perfect. Yung gano'n. Madami ako sa buhay ko na pinagkatiwalaan ko that I've shared too much with, that they show me a little bit of love and I will give you everything, even the things I don't yet have. Kasama ka na sa akin agad-agad sa pagtanda. Yun lagi yung ano ko eh. Pag minahal kita, di kita makakalimutan hanggang sa pagtanda. Taong may masamang balak talaga hindi nagtatagumpay. Dahil talaga ito naman yung utang na to. Sa totoo lang, dapat naging grateful na lang kayo. Ano bang mawawala naman sa inyo? Baka parang minsan isang panahon. Natulungan naman kayo. Sa totoo lang, hindi naman palaging perfect ang relasyon. Di ba? Palaging may tampuhan. Doon mo malalaman na mahal mo pala talaga ng tao. I think they try to cover it up with those things, as I come to realize. Because at the end of the day, the friendship doesn't matter because at the back of their minds, they had bigger things that they wanted to do. Ang masasabi ko lang sa kanya, kilala niya yung sarili niya. Alam niya kung sino siya. Alam niya kung ano yung kabutihan doon sa puso niya. Di ba palagi nga niya sinasabi, ako po si Heart Evangelista, maarte ako, pero may mabuti naman akong puso. Heart is a type of person na she would love you with your flaws. I mean, she trusts all of us. She's vulnerable. She's vulnerable to pain. Ang gusto lang niya parang, love me and I love you back. So I think she should not change her character insofar as those two are concerned because she is trusting, she is friendly. She tries to be more than a friend to the people around her. I don't think she should change that. Pero dear na mo ako, takot na takot ako. Kaya pag meron akong mga pinagdadaanan ng mga moments, takot na takot ako. Pero syempre, nagdadasal ako na parang bakit ako nagkaganito. Kasi grabe yung balik sa akin ni Lord. Pag meron akong konting alam kong mali, pero ginawa ko, pinaparamdam talaga niyang nagkamali ako. Kasi binibigay all the good things. Eh. So siguro yung expectancy niya sa'yo na, anak, kung pakabait ka eh. Matatapik, mararamdaman ko talaga yung tapik. Walang dito, walang doon. No. Kaya may dito, minta doon. Pero hindi ka lang naman tumunga. Kaya, deserve na. Thank you, Lord. Grabe ako magmahal ng kahit sino. And I never think of my Team Heart as employee. No, not at all. In fact, madami na sa past na dumating sa akin na wala sa galing eh. Wala sa alam, wala sa koneksyon, wala sa skill. Basta mabait ka at hardworking ka, kahit ano pang gawin mo na mali, the chances are never ending for me because for me that I'm committed to them because I feel like they're also committed to me. It's loyalty. I guess with any friendship, not pertaining to anybody, but with any friendship that or people that we've lost along the way, especially kung para kang katulad sa akin na tinetreasure mo yung kaunting tao sa buhay mo na to a point na kahit pamilya ko nga, hindi ko na pinapakinggan. Kasi yung pamilya ko also complicated yung relationship namin. So kung sino talaga yung mga kaibigan na kasama ko, pointless yung mga sabi ng ibang tao. Kumbaga, yun lang yung papakinggan ko. Every person I have in my life, I treasure with all my heart. Kumbaga, I would give up myself for their happiness. Because I'm such a people pleaser eh. Actually, hindi pa rin ako makapaniwala hanggang ngayon sa mga pinagdaanan ko. Let's just say, kala ko masaya kami. Kasi kahit yung pinakahuling moment na nakasama ko sila, yun yung pagkakakilala ko sa kanila. Kung sino man yung nagdaan sa buhay ko, hindi ko sila kilala. Kasi hindi yun yung pagkakilala nila sa akin. Hindi yun yung, that's not how they introduced themselves to me. So, if you were to say, deceived,
nananaig kasi sa akin yung happy moments eh. Kasi talagang masaya kami. So, hanggang ngayon, hindi ako, wala sa akin. Kumbaga, ang dating sa akin ng mga ibang taong na dumaan sa buhay ko, para silang mga trolls, mga anonymous trolls sa Instagram. Kasi hindi yun yung pagkakakilala ko sa kanila eh. Pag mahal mo, mahal ko eh. Mahal ko silang lahat. So, masakit. Pero kailangan mo mag-move on at kailangan mo tanggapin na hindi siguro sila talaga yun. At maybe hindi lang nila napakilala kung sino talaga sila. Lagi ko rin sinasabi sa kanya, huwag kang basta magtitiwala sa mga tao. Hindi lahat ng nakangiti sa harapan mo ay mabait sa'yo, nakangiti pagtalikod mo. Sometimes, yung mga taong sinasabihan mo ng sikreto mo, parang feeling nila nagkakaroon sila ng hawak na alas. Yung bagay na kinuwento mo sa kanila, parang pwede nilang gamitin yun sa'yo. Next week on Heart World, we'll address the big elephant in the room at iisa-isahin natin ang mga isyong ibinabato nila sa akin. Woman to woman, I never had a problem with Priya. In fact, I was one of those who cheered for her in the past. And I'd like to think that it was the same for her. Sa pamilya naman, di ba, meron kayong tampuhan at ano, pero at the end of the day, hindi mawawala, mahal niyo ang isa't isa. Huwag mong kakalimutan din na kaya ka binibless kasi mabait kang tao. Huwag mong kakalimutan yun. Don't ever reassess kung ano kang... I really felt like maybe to a point na minsan hanggang ngayon, hindi ko pa rin ma-forgive yung sarili ko kasi at the end of the day, kahit sila yung mga kasama ko noon, ako pa rin ang gumawa.